Hi guys, good morning. Good morning. So, andito tayo ngayon sa Gintong Pakpak. So, ang oras ay, ano oras na, Jmar? 7 o'clock. 7 o'clock. Nakarating na kami dito sa Gintong Pakpak. At, ayun sila. Okay, tutur ko kayo. Eto. Ayan. Papanik na kami sa bundok. Mamumundok tayo ngayon. Ayan yung mga bikers. So, hiningan sila. Hoy, relax kayo pa. Ano, Gemma? Nakakahingal siya. Hoy, tabi kayo, tabi. Pwede pala pumanik yung mga motor dito. Ito yung kagubatan dito, guys. Magtanggal lang yung face mask nyo. Bundok talaga siya. Oy, relax, relax. Ito yung looban. Ano naman? Oy, relax muna kayo. Di kaya masira yung brownies dito kayo, Jess? Alin na, siguro, makashield yan. Di kaya mabababang ganun? Matigas naman bros, no? Matigas na siguro yan. Kaya ni Bersoto. Okay. So, dito, ayan yung looban niya. Ang gagawin natin ngayon dito, hindi tayo magbabayad, sa likod tayo dadaan. Sarado pa raw eh. Meron silang puno ng sampalok. Okay, matirik yung daan, guys. Hindi siya ganun ka easy. Maglagay ka ng Jordan dito, bababa. Ayun o. So, may nagpapahinga. Ano, kaya pa? Wala nga, yung paa. Okay. So, na-exercise na naman kami. So, hindi, dito yung brownies. Napitpit nga lang. Inayos lang ni Jmar. Alright. We are Air Force. Air Force ng Kamatis. Pare! Iharap mo dito. Kung ay, matapang ka. Wow, bikers. Really? Oh, tabi kayo. Tabi, tabi. Tara, tinabihan niya nga yung bike. So, ito yung trip namin ngayon. Mountain climbing. Nakakahingal. At may papaya dito. Ay, papaya, wo. Tanong atin. Ano yan? Ano yan? Hello. Ano meron? Papaya, yun o. Ay, wo. Gapangan ta. Gapangan ta na yata. Ating yung transjacket, o. Kaya nga, di ba may madadaanan tayong, ano? Hindi tayo makakalusot doon? Nadagol na pa mga to. Muna mo sabihin minato, Tig. Ay. May kaya pa ka na ako. Minabita kaya kay ngatot na. May kaya na ako talaga. Ay, rogo. Pwede na pumasok doon. Ang bayad 150. Okay lang. Ano okay lang? Oy, magandang exercise kaya yan. Tingnan mo. Tira si Berry at si Irene, no? Ano lang, pang-TV ay kilalakad. Oo. Magandang exercise yan. Ito yung gintong, ito yung pakpak. Saan? Ayan. Mga dinosaur lang rin. Ay pulay tayo. Puto, mabiyala rin. Bros. O, dam makinis sa akin. Halaking oras. Ay, wah. Siguro ka ulit. Tama, kuba ni parang Jessie. O, di alani ko. Naman, Jessie. Magagamit siya po. Balo mo na, mapataklakat ah.
po, ito mga pataklaka tayo na lahat ang... Mga patakla ka? Ali po, ay, sasabihan uy, ka, uy, uy, patakla uy. Nakikita niyo ba yung nakikita ko? Hindi. Paring Alvin. Handa ka na ba dyan? Ay, mas marakulit-buri lang ka. Hindi na ano ko? Ay, manda. Oo, malatila mo. Tagal tayo pa kayo. Kuya, habulin kita. Ay, rugo. Patirik na daan ay. Dagol ka butit kayo. Pwede pitulak-tulak na kabubul din. Ay, ano, patulak. Ay, salamat. Ay, Tisra, kasi Tano Mar? wala, papatulak ko kayo. Ayan. Oo, kaya, may ano ako dito. Kakayanin mo. Kakayanin po. Oh, tabi. Sa kanan tayo. We are Air Force. Air Force ng Kamatis. Sinungaling kanina yung pare namin. Ala, sige. Okay. Nauhaw si Maring Gemma. So, eto na yung kabundukan. Ay, wako na niya yung tano. Hindi ko ito mabaril ka po. Ay. So, matirik talaga yung daan. Ito. Pakita ko sa inyo yung mga bikers. May mga bikers. So, talagang... Oh, Jaymar, okay ka lang? Tanggalin mo yung face mask mo para makahinga ka na mayos. So, may dragon sila. New Gintong Pakpak. May dragon sila, guys. Ayan. Pwedeng ipanik ang mga bisikleta rito. Tsaka motor. Ayan. Hello! Shout out sa inyo! Okay. Ano masasabi nyo? Kaya pa? How are you, officers? Patay na. Ano ko yan? Napagod ako. Meron. Oh, ba, pwede tayo magkape dyan? Doon tayo lulusot. Doon tayo papasok sa kabilang gate, guys. Ito. Magkay ka na. Ow. Okay. Hello. Jama, relax ka lang. Okay, strictly drinks. No foods and drinks allowed. Aro? Drinks, nagtitinta. Wala tayo. Hindi, magkukupi lang kami. Okay, kami magkakape. Ang ganda na kanilang gate. Ang big time. Parang asyenda. Wow. Ang ganda. Kaya kung ako sa inyo guys, try nyo pasyalan itong Gintong Pakpak. Dito lang sa Arayat. Baka lumipad ka. Ay! Wow! Habang... Wow! Ito yung lokasyon dito. Okay. Wow. Sosyalan na sila rito. Ito yung CR nila. Ano? Ay, kakape? Sa labas ay magkakape, no? Tara, kape tayo dito, guys. Okay. Good morning. So, may kape yan din dito sa Gintong Pakpak. Okay, guys. Nasa loob na tayo. So, ito yung kabuuhan niya sa loob. Ito yung kanila mga cottage. Ayan. So, presko. Kitang-kita sa mga pawid, oh. Mahangin. So, ayan. Ayan sila Irene, paring Alvin, Rubber Cats.
Ayun. At ayun ang puso at gintong pakpak. Ang ginsa. Madilim. Ayun. Brusoto at Maring Gemma. Ay. Ito yung paligid, guys. May chicken. Oink, oink. Ito naman ang kanilang wishing well. And si Bunny. Bunny the bunny. The bunny bunny. At may snake. Ayun. Ahas ka talaga. Inahas mo. Ay. Caramel. Aro, ayan ni Caramel, ni Irene. Hindi, mukha yung sa akin. Mukha at saka caramel. Ay, O ba yan? Black forest yung kay... ano yan, malamig yan? Tapos yung isa, yung isa mukha at saka yung Okay. isa... Salamat. Salamat, may bayad yan. Oh, ano ba? Nakaksa donasyon. Dukdukan ka. Ayan, meron kami ano. So, eto na kami, nandito kami ngayon sa Gintong Pakpak. At naglibre na naman si Madam Brusoto ng aming maiinom. Thank you, Madam Brusoto, sa iyong kabutihang loob. Kabalo may inis? Ako talaga. Yes, Madam. Really? Alatawo. Ay, ano na sis? Maring Ron. Oh. Ron, saan meron sa'yo, Ron? Bye. Ay, wow, sosyalan, no? Ano sasabihin natin kay Madam Brusoto nito? Kumain ako ng gulay. Maraming thank you. Wow, Madam Bros. Ito ang aming ano. Yaman ko naman. Maraming salamat sa iyong paglibre, Madam Bros. You're always welcome. Ano pa gusto niyo? Order pa kayo. Mayaman ako. Yes, of course. Yan na lahat. Berly, oh. Madam. Ano meron kay Berly? Ano Berly? Ano kay Berly? Wala na pinipsip na niya. Anyipsip na niya. Ay, wow. Caramel. So, first time kong makakatikim nito sa libre ni Brusoto na Black Forest. Ayan, oh. Ay. Parang Alvin, oh. Ay, ay. Pare, oh. Yaman siya. Makarano yung sisip-sip ni Jem, ha? Yung siya nito. Oh, balabo. Malati yung sisip. Eh, saan na yung sisip-sip Maragol Strawberry? Ay, rugo. Pero pinape, medyo malagol. Eto. So, ang ginawa namin ngayon ay nag-joyride kami papuntang Arayat. Hanggang dito sa may Gintong Pakpak. Okay. Sige, hintayin muna natin yung ating... Ano pang in-order tamo? Tang kaya mo na. Pasta na. Oh. Ay, wow. Hindi tayo... Huwag kayong mag-alala. Hindi tayo tao. Meron pa yun doon? Kaya mag-nervous. Property ng ano yan. Ha? May, alam ko sa kay Vice yung, or kay Vice na. Ay, wow. Bawal na doon? Yayamanin, no? Napapanik na lang kanyang sasakyan, no? Well. Yung mga nature lovers din nakatira. Hindi kaya ng tricycle ko. Manyipsip yung markaligas. Bundok mga Tahimik ang kasing lugar. Okay. So, ayun yung kapatagan. malawot lang miras de zombie ganyan. Bakit? Tunga na pa, bayan mo. Para makatinis niya. Ay, rugo. Asan tayo may paligid Murag na? tang alben ni tang bayo ngeni tang king Netflix all of us are dead. It Nandiyan kami, alauna. Daya ka ng 12 di dyan. Family. Ano, Jemar? Ayos ka na, Jemar? Wala yung kabady mo. Alay si Draco. Yan. Sige, Mar. Mag-tour ko pa, Kenny. So, natin ka nilang puso-puso. May porky. At dito nagpapapicture sa Gintong Pakpak. So, it's not totally ginto talaga, no? Yung kulay niya lang talaga ang ginto. Yero lang siya, ginupit. Okay, pasyal tayo dito. Ay, wow. So, bababa tayo dito. Dito. Agi. Wow. Pwede uminom dito magkape-kape. Tapos, ito naman yung paligid. Uy. Talagang bundok siya. Ano.
At ito naman yung pinaka restaurant nila kung tawagin. Pwede ka magkape dyan or kumain dyan sa loob. Tapos, wow. Silip tayo rito. Ang galing naman. Ang galing ng pagkakagawa nila. So hanggang dito na lang. Yun. So hindi pa siguro tapos. Yun. So ito yung pinupuntahan talaga dito para magpa-picture, magkape. Pero mahaba yung lakaran ha. Kung dadaan kayo sa baba. Aray ko. Kung dadaan sa baba. Tisod ako. Kung dadaan sa baba. May hagdan. Talagang ramdam. Ramdam na ramdam ang hingal. So. May mga bikers din doon. Ano. Hello pala. Ayan. Okay, so ito yung paligid ng gintong pakpak sa taas. Sa taas to. Okay. So yung entrance dito, manggagaling ka sa baba is 150. So pwede na rin yun, makakatulong na sa kanila yun. 150 per head. Mag-start sila ng alas 7 ng umaga. Okay. So 150. Ewan ko lang kung sa mga bata kung magkano. Okay. Okay. Aha. So eto. Ang galing naman ang kanilang parang veranda. At ayun ang kanilang CR. So, ayan yung buong paligid. Ito yung CR nila rito. Okay. See you later. Okay, tabi kayo. O, Ranay, tabi ka. Hi. Hi. Hi daw. Nandito kami sa, galing na kami doon sa taas. So, ayun. So, tapos aming nagkape-kape. Pababa na kami ngayon. So, ito yung bundok dito. Hindi na kami papasok sa gubat. Berly! Nung munta take kayo, maggubat ka ta? Mungkit ka ta ng bundok? Sige. Tayo sa gubat. Yes. Sige, daw sa gitang banda kita diyan pasal. Magtarsan tamo and Jane, ne? Ating kubo ka rin. Sige. Katang berde ng tatang kung wala pang pandemic, yung taki ang tatang. Siguro ng tatang ko ka rin yun. Aray ko. Tabi. Okay. Na? Oh guys, ito. Nakatulay kaya ka doon tayo. Kaya ka doon, kasi kayo mo nung gabang tayo, ban-ban. Kanya nang gabang-bamban. Mayaman niya talaga yung babae ngayon. Oh, Berle. Sana all mayaman. Berle, bago ang kanyang hair, hair color. Bago siyang gupit. So, tapos na tayo, nagkape sa taas ng gintong pakpak. So, yun lang pinasyalan natin. Tapos susunod, yung sa lugar ni Berly, sa Santo Niño. Puti na naman ng araw. Ang presko dito, guys. So, tahimik. Sariwa yung hangin. Malamig. Sariwa. Sariwa ang hangin. Wala nga hangin. Wala ka naamoy? Tignan mo. Wala nga hangin. Magalaw yung dahon. Hindi mo naamoy? Wala lang hapoy. Alin? Yung mga alikabok. Hindi. Presko pa rin siya. Kaya nararamdaman mo na parang dahil naglalakad tayo, umiinit yung katawan natin. Di ba hindi na? Mamaya tatanggal ka. May problema na yata ako sa puso. Mabilis akong hingalin. What? Ba, ninaan mo ko. Dati yapin ka dito high school, hingain din po eh. Ewan ko. Pero alam mo, ang galing ng doktor ko, nung high school. Di ba Jeff kanita? Mm. Panak balyo. Wow, panak magkulaps. Doktor kaya. Isa ako sa nagbubuhat sa'yo nun.
Bala may Dr. Henson. At may pinya ka nakapanulukan to. Ano? 3 years kaya naman. Ay ba, nakatulong. Mm-mm. Kaya nga nagtaka ako sa'yo, hindi ka na Bila ko yung nag-seizure. grupo, bila ko yung kahit Okay. kung Dr. Henson kung may kaya sinadesa. Dapat nga mag-ano ako nun, magsasalamin. Okay, so ito, pababa na kami. Palabas na kami. Palabas na tayo. Manay, pagbalik ka naman. Aray. Atin naman si Arking Karin, King kayo na Berla. Oo. CR talaga yung hinahanap namin, no? Okay. Ayos, Irene. Ang pagong, nakita ang pagong. Bumalik ka mag-isa mo. Tara. Baka may kamusin sa sarili niya. Bakit mo pala ang sarili kayo ni? Ayo. Wala mo nagkeng kay. Okay. Baral na bundok. O, tabi kayo, tabi. Ayan. Okay. Pag-picture. Ay, ayan ang gintong pakpak natin, guys. So, magpapa-picture daw sila. Okay. Ayan guys, palabas na kami sa gintong pakpak. Okay.